Dumako naman tayo sa may bayan ng Infanta. Patuloy ang panghihikayat ng lokal na pamahalaan ng Infanta katuwang ang mga ahensya sa mga residente na alagaan ng kapaligiran sa pamamagitan ng pagdalo sa mga coastal cleanup drive. Nito lamang nagsagawa ng simultaneous coastal cleanup drive ang LGU Infanta katuwang ang Municipal Environment and Natural Resources Office, Tourism Office, PIO, BFP, Philippine Coast Guard Infanta, iba't ibang organisasyon, CVOs at mga mag-aaral. Nilinis ng mga ito ang bahagi ng Sitio Banog, Barangay Cato kung saan tulong-tulong ang lahat sa pagpulot ng mga basura at dumi sa paligid ng baybayin. Inaasahan na magsasagawa muli ng naturang programa upang mahikayat ang mga residente na maging responsable sa pagtatapon ng basura. IFM News. IFM News. IFM News.